BBM. Yun yung pinaka-antay natin. Madadan! Whoop! Dadan! BBM! Oy, BBM! Tulak na sa likod! Atras! Dadan! Kaya magtulakan na. Kita din natin yan. Hawak lang ako doon sa likod. Ito na ata si BBM! Didili yan! Yan na. Mali pala. Wow, ito lang. Baka magulungan tayo ng gulong. Walang tulakan! Ito lang dito. BBM! Diyan na ba? Wala kita. Shout out! Grabe na to. Ayaw lumabas BBM. Naka-play to? Wala. Sa dulo. Wala kang makita. Wala pa. Hintayin na lang na tayo. Wala pa pala eh. Kala ka dyan na. Diyan na mga kawaradya, malapit na si BBM. Yung pinakaantay. Si Carlo! Ay, nandyan po. Tatlo lang kayo dyan! Tama na! Tatlo lang yan! Ay, may
Magkulap. Patay rin.